Yo, mga kakompresor! Panibagong vlog na lang po tayo. Uh, tutorial muna tayo kung paano magkabit ng ano, uh, mag-wiring ng panel control ng AC. Uh, ito, sa ginagawa lang to sa mga malalaking AC. Yung mga aircon. Kasi ito yung kadalasan ng mga aircon na ginagamit namin dito sa planta namin. Sana yung mga baguhan dyan na hindi pa marunong masyado, sana may matutunan kayo dito. Kaya sana panoorin nyo ito. May hinahanda ako dito. Ito, tapos tuturo ko sa inyo kung paano siya ikukulikta yung mga wiring. Ayan. Yung supply natin ng kuryente, 220 lang. May dalawa tayong may dalawa akong nilagay ditong breaker, ito, dalawang breaker. Circuit breaker. Itong circuit breaker na ito para sa condensing. Saka sa compressor, condensing pan saka sa compressor. Ito naman sa para sa evaporator. Yung sa pan nya, evaporator. So makikita nyo, may nilagay akong transformer. Bakit? Kasi, yung mga coil nitong ginagamit ko, may relay tayo, dalawang relay, isang delay timer, tapos dalawang contact, magnetic contactor. So, balik tayo sa transformer. Itong transformer, yung input niya is 220. Ayan, 220. Pwede rin 380 pero single piece lang tayo to 20 ginagamit natin. Kaya dito ako nang kumukumikta sa neutral saka sa to 220, 230. So yung output niya ginagamit ko na, ko na naman yung 24 volts lang, so neutral sa 24, hindi yung 12. Kasi yung mga coil nga nito <coughs> coil ng relay, itong lima na to, dalawang relay, delay timer sa contactor is 24 volts lang. So, yung ginagamit kong relay, walong pinto to. Eight pin. Walong pin. Bilangin natin 2, Four, six, eight. Tsaka, tanggalin muna natin para makita ninyo. Yung wire pala dito kinakabit ko na kasi matatagalan tayo pag ginagawa ko pa sa nagbablog ako. Kaya, <coughs> kinakabit ko na lang. si 24 volts nilagay ko dito sa terminal block si ter terminal block lumabas dito sa thermostat may nilagay akong thermostat pasinsya na ako sa thermostat medyo kalumaan saka yung wire ko pasinsya na rin kayo kasi wala kaming available na ano wire pinupulot-pulot ko na lang yan kaya iba't ibang kulay So, may terminal block tayong dalawa dito. May ter terminal terminal block din tayo. So, ito yung butas niya, walo. Yung, di makikita, no? Yung iwan, yung coil niya, ayan, E1 yan, iwan yan. Tsaka, ito, ito yung coil niya. Ito yung susuplaya ng 24 volts para magkuklos, magkuklos yung relay natin. Ito, switching lang to, switching. Ito yung diagram niya. Si E1 tsaka si E2, yun yung susupplyan natin ng 24 volts. Pag magkuklose siya, si 21 tsaka si 24, klaro ba? Si 21 tsaka si 24, papalo yan. Bale, magkuklose yan silang dalawa. Tsaka si 11 at tsaka si 14, kuklose din yan. Si 11 tsaka si 12, normally close yan. Si 21 tsaka si 22, normally close din yan. Kaya pagpapalo siya, si 24, magkukontak sila. At saka si 14. Kaya nilagay ko yung wire dito sa out niya. Ayan, ito. 14, at saka 24. Yun ang labas niya. Ito, pare-parehas lang to. Pare-parehas lang to sila. Kasi walong pin din to. Ito. Kaya, simula tayo sa ano sa thermostat muna tayo may ginagawa akong diagram dito yan si thermostat sa ilalim ito yung ilalim niya si thermostat sa ilalim may R siya may Y Y2 may G tsaka C si C, common yan. Tsaka, magka-partner sila si R, yung neutral niya. So, automatic, magkakasupply siya. Tapos, si si black, ito, ito yung black. Ito yung black. Si black, ito yung sa G. Yan, G. Ito yung sa pan evaporator fan. Pag mag, mag close yung relay ng thermostat, automatic agad, si fan, masusuplayan. Papalo si contactor fan. Ito, papalo to. Didiin siya. Kasi yung auxiliary niya, yung E1 sa ka ito nasusuplayan ng 24 volts, automatic papalo siya. Tapos, Si black A, uh, si red nasa nasa Y1. Si Y1 naman supply ng kontaktor para sa kompresor dito, pangalawang compressor, uh, pangalawang contactor natin. Kaya siya gagana rin yung kompresor natin saka yung pan nya, sa kayong panya, sa outdoor unit. so ito. may neutral tayo sa line pumasok sa transformer 220 yung yung supply niya 24 24 volts yung output natin pumasok sa dito sa E1 ito para magka-supply yung relay, yung first relay natin itong first relay natin sa ano to sa uh, evaporator fan nasusuplayan na natin si E1 sa kasi ito automatic, nagkuklose siya. Magkuklose. Magkuklose si, kukontak si, ano, si 24, si 24, tsaka si 21, tsaka si 14, tsaka si 11. So, dito tayo maglagay sa labas niya, si 14, tsaka si 24. Kaya naglagay ako dito. Kaya, papunta siya sa 2 block. Ito. Ngayon, 14 yan. Pupunta siya sa ito. Ng ano, contactor natin. Tapos, si si 14 pupunta din sa dito sa E1. Ayan, kulay blue. Ayan, kulay blue yan. Kaya, papalo yung kontaktor natin. Tapos may nilagay ako ng example dito na pan motor. Ito pan motor. Sa dalawa sana kaso lang isa lang nakuha ko. Sa may maglagay sa tasa na tayo sa para sa condensing. So evaporator mo evaporator lang to sa pan motor natin. Ngayon, paano natin masuplayan yung relay ng ano, relay ng ah, uh, para sa compressor natin sa sa outdoor kumuha tayo sa nag-loop tayo ng wire dito sa labas ng unang relay natin sa uh, evaporator fan kumuha tayo dito sa number 14 yung out niya siro supply natin sa dito sa ano uh, number number 1 yung coil niya, kumukuha din tayo sa galing sa transformer. Yan, transformer yan. Pareha sila, transformer galing. 24 volts. Ngayon, may supply to galing sa ano, tra, uh, isang relay. Kung mag-close may automatic. May tatawid dito. Pag tatawid dyan, automatic, may lalabas dito. Pag mag-close yung relay natin. So dito sa kabilang, naglo-loop din ako ng wire para sa kanya. Yung labas ng ano nito? sana. Yung labas ng number 11, lalabas din siya sa 24. Hmm, parehas lang 'to sila. Ayun. Tapos dito na tayo sa dili TIMER mer itong dalawa may supply na kasi pumapalo halimbawa pumapa, pumapalo si relay 1 pumapalo si relay 2 automatic tatawid dito so ginagawa natin itong neutral niya nilagay natin sa E1 asa ah, ito tapos yung E1 niya dito tayo sa kumuha sa trans, uh, thermostat sa G. Ay, eh, sa ano, sa sa ano, sa Y1. Yung Y1 niya, kulay rin. yung ano, diagram. Yung Y1 niya is kulo, kulay color red. So ito 'yon. Ito yung ito yung Y1 niya. Niyan, Y1. Pupunta sa E1. Si neutral nag-aabang na dito nag nag-aabang na dito kay ito. Tapos papalo si really ng itong thermos na tato. May really to na ano sa ilalim. May really dito sa ilalim, maliit lang sa ilalim ng thermostat. Pag si relay, nagkuklose siya, automatic, si red, si Y1, supply natin sa contactor ng, para sa compressor, sa outdoor unit, meron siya. So, nagkakasupply si delay timer, kasi may iwan na tayo saka ito. Tapos, yung supply naman niya, papunta sa output niya para masupplyan natin to para mag-close yung ano natin yung relay kumuha ka tayo ng labas ng number 14 sa ano natin sa relay kaya nagiging nag pag nag-close siya automatic yung out natin yung dalawa ito gray yung kulay nilagay ko gray pumunta dito sa kontaktor ng E1 yan E1 yan E1 tapos si orange pumupunta sa ito so may gap siya unang gagana si relay relay ng evaporator fan may gap siya kasi gumagamit tayo ng time delay Tsaka susunod si outdoor unit itong pangalawang contactor papalo siya Malalaman natin kung may supply na yung Y1 natin dito galing sa thermostat kasi ito yung power niya yan power nagpa-plus yan umiilaw yan tsaka pagpapalo na siya nag Muilaw din yung out. Kaya, automatic yung kontaktor natin nag-close. So, ayan. Ah. Ito, nilagyan ko ng wire. Ito, yung breaker to ng ano. Breaker ng isang kontaktor natin sa para sa compressor natin sa condensing unit. Ito, breaker ng evaporator. At kung mag-close siya, automatic, may lalabas na kurente dito. dito. Ah, yung ginagamit ko pala, yung contactor, ano, triple to. Kasi wala kami, ano, wala ng available na pang, ano, single piece, pang three piece to. Walang one pole. Kaya ito na lang ginagamit ko. I-dalawa lang namang linya gagamitin natin dito. Itong, ano, kahit saan tayo mamili dyan. Kasi gagana naman yan. Kung dalawa lang yung linya natin. Kasi ito 20 lang yung ano natin. Yung supply. Hindi tayo tripis. So ito. Yung pan natin. Evaporator pan. Nakakabit na dito sa contactor 1. Yan. Ito yung wire niya. Itim. Kakabit yan. yan May nakalimutan ba ako? So ito, ilalagay natin yung relay. yan Ito, sa relay ng evaporator. Ito, sa relay ng condensing outdoor unit. Saka delay timer. to magkasama magkasama silang dalawa baliwala tayong dili nilalagay sa evaporator pa natin kaya test na natin kung papalo ba siya ah review muna review muna tayo para maintindihan ng masyado may dalawa tayong breaker dito itong breaker isa para sa outdoor unit. Ito sa indoor unit sa pan motor natin. Yung supply natin 220. Tapos gumamit ako ng contact uh, transformer. Yung output niya ginagamit ko is 24 volts. Kasi nga yung coil ng relay natin, dalawang relay, isang delay timer, tsaka dalawang contactor, is 24 volts yung 24 volts lang yung relay natin, yung coil niya. Kaya, kumuha tayo ng may terminal block nilagay ko dito, supply ng thermostat. yung thermostat to. Tapos, naglagay din ako ng terminal block dito para papunta sa relay. So, si relay, sinusupplyan natin ng 24 volts dito sa i ito tsaka sa E1. So automatic siya. Automatic siya magko May lalabas dito. Saan tayo kukuha ng ano? Saan tayo kukuha ng linya na tatawid yung kuryente natin? Dito galing sa thermostat. Yung sa jean yung sa para sa pan motor. Yo ito yung kulay itim. Yan kulay itim. Tapos, nag lang ako ng wire dito para masupplyan dito isa natin. Kasi nga, si 21, tsaka si, si 21, tsaka si 24, yun ang switching niya. Si 21, tsaka si 22, normally close yan. Si 11, tsaka si 14, yun din ang switching niya. Kaya kailangan masupplyan natin itong dito sa baba. Si 11 sa kasi 21. Kung meron na tayong 24 volts dito, pag pag close ng pag close ng relay, automatic siya, may lalabas dito. Lalabas dito sa out niya. So, yung out niya papunta na naman dito sa number 11. Dito tayo kumuha. Yan, kumuha tayo. Si E1, tsaka si E2, dito natin sa 24, 24 volts pa rin galing sa transformer. Yan, transformer natin. So, dito tayo kumuha ng isang linya sa unang relay natin. Tanggalin. Tapos, naglo-loop na ako ng wire para kay 21. 21, ito 21, saka si 11. Yung partner ni 21, si 24. Dito, labas niya. Partner ni 11, di makita masyado kasi, ano na kasi, kalumaan na kasi itong ano. Partner ni 11, si 14. Kaya pag masupplyan natin ng 24 volts to, nag-close na naman si relay automatic may lalabas dito so patawid-tawid lang paikot-ikot lang yung paikot lang yung ano natin kurinti natin tapos ganun din dito ang nakaibahan lang dito sa dili natin yung si 11 kasi si 11 hindi na tayo kumuha dito galing kumuha tayo sa thermostat yung Y1 nya para masupplyan niya yung compressor natin, yung contactor ng compressor. Yun ang kaibahan nito. Kaya hindi na tayo dito kumuha. Dito na tayo sa thermostat. Kung may magtatanong man, kung naguguluhan kayo, uh, pwede naman kayo mag-comment. Uh, yung hindi pa pala nakapag-subscribe dyan, subscribe na kayo para updated kayo sa mga bago kong videos. So, ito na mga kakompresor. I-ano natin? E, I-test natin kung gagana ba siya. So, yung bubuhayin natin yung breaker dalawa. Ito. Yung ano niya, yung outlet pala. Ha? Tinusok ko lang pala. A disclaimer pala sa mga ano, yung mga medyo baguhan. Uh, hindi po tayo basta-bastang magano ng kurinti kasi delikado, nakakamatay po yan. Kaya, si na secure kayo sa sarili ninyo pag nagano kayo ng mga kurinti. Kaya, buhay natin yung saglit lang. Lagyan ko muna ng electrical tip yung ano. yung pan para makita din nyo kung umikot ba siya. Yan, nalagyan ko na po ng electrical tape. Kasi hindi masyado makita pag gano. Walang electrical tip. Ganun. Pan 'yan. Ano lang 'yan? Baka nag mga makamay magtanong sa inyo bakit walang kapasitor na panmotor 'yan is yung ano nito, supply nito is 220. Hindi po ito ano. Hindi na po kailangan ng may kapasitor pa. So Buhay natin yung isang ano, buhay na natin yung isang breaker. yun pumipitik yung relay saka yung thermostat natin yun nabubuhay na pero nag-starting pa yan ayun yun gumagana na siya si contactor 1 pumapalo na yun no? lumulubog siya saka yung motor natin gumagana na so antayin na lang natin na si contactor 2 yung sa condenser natin napapalo rin kasi may delay siya dito ito. Ito yung ano niya. Kaya antay, antay natin. So tumakbo na yung panmotor natin. So ako na natin ng mga bultahe yung mga nilagay natin. Ito usa 222. 20 Ayan, 20 Yung coil natin, kasi kumuha tayo sa doon sa ano, transformer, is 24 volts lang. Ayan, 24, 25 nga. 25. Kasi kumuha nga tayo dun sa transformer na yan. Ayan. So ayan na po, nakikita ninyo na umilaw na yung power niya. Maya-maya, antayin natin, papalo itong contactor na to sa compressor natin. Ayan o. Pag mag na yung out, dalawa na sila, automatic papalo na to. Ito itong contactor natin. Antayin natin. Saglit lang naman yan. O so, pumapalo na, di ba? O, pumapalo na siya. So yung labas niya, automatic siya, may 220 na. Meron ng 220 siya. O, test natin ha. Ayun. So, gagana na yung, gagana na yung ano natin. Gagana na yung compressor natin sa kayong fan niya. Sa outdoor unit. Ito mga ka-compressor, marami pang kulang dito. Halimbawa, maglagay pa tayo ng ano kung doon talaga sa mismong unit i ikakabit natin to. Kasi ikakabit pa natin yung overload niya. Tsaka yung pressure switch ng compressor para may safety yung compressor natin. Kaya ito, ano lang to. Example lang to kung paano siya magano. Kung sa sunod, kung andun sa area na may mag -ano ako doon, gagawa ko, papakita ko na sa inyo, ibablog ko rin kung paano ikakabit yung pressure switch tsaka yung ano niya, yung overload. So sana may natutunan kayo sa binablog ko. So, kung sino mang naguguluhan dyan, uh, pwede naman kayo mag-comment. Tsaka ano na lang. So, ayan. Gumagana na yung evaporator pa natin. Tsaka si outdoor. Wala lang tayong, wala tayong compressor dito. Wala tayong pan. Kasi yung outdoor natin may pan tsaka compressor. Yung indoor natin pan, pan, lang yan eh dito wala tayo Ayan, pero na, nakikita nyo naman kanina na may supply na siya kasi pumapalo na siya saka yun sa ano yan yung kabuhan niya thermostat may transformer may dalawang relay may delay timer saka dalawang contactor saka dalawang circuit breaker saka ito fan motor niya So mga kakompresor, hanggang dito na lang. Bye-bye!